3, 2, 1. Nakadumdumog ka no, tamalasok na parungan mo. Ay nanagan mo kuya. Pinagpala mo ta. Nakanaw. Nya. Lorenzo. Inagado nga may guyod mo suling datoy pay kas ka nakalputan kalawlawa. Amutan. Nalagapo kang nang tuol mo dahil. Ayan kuya, siyak ni Auntie Soleng. Naimbag nga rin. Siakmat ni Antikol nga ingin. Apay Antikol? Anti nga kaukukol. Nagbabasi mo, taramay mo. At tatrabaho rin ng Florencio ba nagan mo? CBO Nay, lang. haamo nga laang-laangan, wino bareng-barengan iti CBO Uncle Florencio. Ang mom iti CBO, isuda iti kadadakkelan, iti may isang kadadakkelan ti responsibilidad Iti may isang nga barangay. Wal ti may isang nga barangay. Tagamin siyempre si kayo ti mangigigigam ti talanaken kapya. At igdog mo lang tapatutan. Nga matatiktog ta timid na. Nagtiyo, garos ti ay napo kas nasanto ninyo. Wala ka pinakitak tatay nga dato yung cellphone mo. Wen, dato ti cellphone nga. Toto ka. Mulo daw mo di kanyang. Adamot tinamay lang. Adamot tinamay. Suleng. Breaker. Ingin. Apaya suleng. Ako rin ka na palkat sa mo dito. Sumbak ang inaramitak tingayin niya sumbak ko. Text back. Adatan ni Florencio. Adamot kas namin at adamot si Ano Dio. yung natamit si Biumi dajay ni Adamot tayo Florencio. Ada asawa. Ay awang pay! Naina gunggunam. Ay katagunggulan naman. Baak kan awang pay la asawa. Kagasano magamin. Awang pay ka talaga ti asawam. Naina. Apay awan asawa. Kagasano nga sa mga yakin gamin. Bigsa man. Apay awan asawa. Bigsa man kabusis mo. Madina ka kaya ti mga Ay asawa. apay na kaya ti mga asawa. Kasano ano si kami niingin ti asawa ko. Ay wow. Nagfirti ka no si kami maasawam niya ti Suleng. Apay ba? Nang nangrunakin niya. Apay. No siya ti maasawam niya na kanan. Florencio. Hang ka nga agtantanog. Wow. Hang ka nga paglablabain di balay. Wow. Hang ka paglulutpon. Maya. Hang ka pagdaldalusan. Maya. Hang ka pagin-inawan. Kedlas nga hang aramidaw. Inya. Hang ka mangmangan. Matayo na. O kasado mo di kabigutan. No syakmat ti maasawang Florencio. Hang kapulos pagsisidaan ti bagoo. Wow! Apaya! Ibusun tapay ti asin. Nani ka? Di nakarkaro nga matay. Ang sakit ti bataw. Nag-cute niyo po. Nag-ibar nga ibalap palsi ito. Ano tawag ni Florencio? 50 pa! Oy! Nasama pa nakalungtog mo ah! Di ka pa'y nagbarmara sa bakalangakan kan! 50-40 taon na hawan ti asawa na tanod. Iso na. Well, Single. Virgin ka pa'y. Iti bakla. Madina Kaya ka mo, wow! No siya ngay kas kangarigan agar makinyam kaya na. Anak kaya. Awang ka ang panapit mo. Naina kas kasi kapay lugi ah. Awang ka ang panapit mo. At ako ubot ko. Ayan tatangkal. Mabaling bukso ka na rin. Masalsalimutan akin niya. Usubang ma. Usubang. Si kami Ay na kaya. Pogi ka ay pugi. Ang pugi ng Pangasinan. Wow, kita naman. Wow. Ulbot ka ba ito? Tata, angkal at dati aramigan tayo dito. Sakayan na kami lang ningin ah. Ay, kaya! Apay nga. Sumakay data nga makatuno kasi ano ngayon ano, standing position at di kakaadi ka makikita. Tinakto na. Inyamot na may sadangan mo takilod na. Wala. Jamming lang dati angkal ah. Taamin nga aramigan miniingin joke lang. Amin nga bagami kinyam angaw lang joke nya. So nang bagami nga gwapo ka joke lang. Ayan, naduma-duma ti mabuya tayo tapna. Ada ti kang kansyon, ada ti sala-sala-sala. Ay, naguray ka pingit na salsala kung namuda ka imang kasla ka magpapatayin. Kasama sala din na strong mo lang ay. Kasyay. At tamo ti comedy. So, karamihan tayo katangkal comedy, ha? One. Okay. Nabiyak ka pa. Ayos ka lang.
animal ka, kasama dati lang anak, kaslama kami na pagmula ka nga ukal. Kunada, ti lalaki, makita ka no ti kinadakkel iti kukuha na. No. No makita ti tamang. Nay, dataw! Ay, awanin dyan kag-enjoy, patay! Nasakit ti pangal ko dataw! Papasit na Nabasit! Nasakit ti pangal, no'y subok! Ang mga pampasin at tatangan na dakkel siguro palang puspuso na daw tayo halangan. Alay, siguro na ang Kansyon kami, ang kasto ni Uncle Taramidan tayo ang Provinsyo at kansyon kami ti Ilocano song. Tapos nung inigaman na data ulong ni Suling, ikanan mo dati ulo. Kasi nung niya tinarami na ta parte ti magbagin isumot taramidon kinya. Kasi ay uri ka pa'y malaming ka. Mangrugi ti ulo nga papababangag. Kapay yata inisim ang kupagintirisan data damang kasta. Basi natang ko lang mo inisi. Makakaslakikiam. Dato yun ang akan tayo. Ikaw mong jingman. Ikaw ang suliman niya ang article nga ingeng. Ay na! Apa yun na dapat tambak na. Na parang katal-talo na. Kurang mo tanod ka, manalong kan sana. Ikaw mong jingman. Nagdinig kang kayo goldingas kayo inisulay. Medyo na. Matil-til dato yung lakay no kastoy lang. Ingay! Apa yun nagpagka mo jingman na. Ngayon na, nakakalapog ko tinapas ka nagkutan. Ay haan! Wey, nakagpugpug ko kasi mapas matay magtigur-gur. Sige, alay sayaw. Ang kamababay natin, ikaw mam na ima. Nagkansyon kami. Maestro, pasok. Isa lamang ko ha. Wey. Isa lamang ko. Kasta. Basta. Basta. Matulog tayo nga talaga. Napaharap nagpasyal, hindi bakla. Napaharap nagpasyal, hindi bakla. Kunti-kunti ka manangkal. Napaharap nagpasyal, una na ay Lorenzo, tumanon ka dito'y Lorenzo na ang tugaw ka. Tugaw. Ito na kami, tugaw ang kulupisa. Yalaan na kami magtitugaw. At tanay pang prinsipe nga to ko. Ay tatay, bulutong pa yung tatamay siya. Para kanya na ata. Tanay ate ka prinsipe ti grade 6. Nagtiyog ka ni kaslaan si Sinsi ka. Uy, ingay. Dati nga lakay, narinak tatay. At ka sa baling na kuwana. Sa baling na powers na. Apay agore ka tarinak man. Nagtugaw ka man ang Lorenzo kasta. Tarik na na gusto, narinan. Sa baling na talaga. Ay na, pagtik ko naman tadwa nga kikito ang Lorenzo, pagtik ko naman pagkinas kayo. Gusto niya muna. Dadak ko dyan isa. At akargam. Dagamod mo. Nalaukan ka. Wow, nalakat pa. Agore ka rin na ma. At nga talaga. Medyo na bara-bara. Ay ayaman ta ka. Nalakat ako. Tagaptoy ka, barin niya nga parang kay apoy-apaw. So 3. Suntri poblasyon. Wow. Angkal tagaptoy ka, poblasyon. Kaya mo ti maagasan. Kaya mo ti maagasan, ikatum ni tagamod ko, angkal. Wow, manging ikat kami tiga mo. Sige garod. Alay, garod. Kasi dito ka, angkal nga maagasan, medyo ikidom mo, angkal, ta ikatum mi. Ang kangagkak katawa, talay ko'y apo, haan nga bareng-bareng, haan nga ang angaw. Inya tinagan mo. Lorenzo. Ay, Florencio! Ang mo yun sino mang gagamot tayo nyo. Florencio, tinagan na. Inya ting kargam. Hindi ko ya. Nay, inya ting bagam. Atal mo dati mang gagamot. Tulang, ina ko ika na. Ayun na po, ayun na pa. Nagbisit dati nga mang gagamot. Agay, tenglom sulay. Inya pa ting kargam. Ano? Tanong, naina ka nagpising, aguri ka. Ikatong mino saan? Ikatong mino saan? Ikatong tatang mino, mabayagpay. Mabayagpay ay nakuray ka. Aguray ka, pagkulang ka man naman kagawin ka. Pagkulang ka, aguray ka. Ay! Nadilikod sulay, nabagkul sulay. Ikatong mino saan? Ay putaw! Nakaot ako. Nagog! Medyo nadangraw.
Sige, Mayat diri na mo nakal. Mayat. tuwa ka. Dito mo may dito may isa. Ayan. Naik katin di gamot mo Uncle Florencio. Mayat direk namon. Lupikat. Amulin lipatan kag digos kibigbigat na may katatagamot mo. Kaya Tumakki ka tinyo niya oras man di panagtakkim into no bigat. Di ka gutwa di takkim ikabil mo ti plato. Tapos ilambong mo di ka gutwa isut inutom nga inuman tatlo di nakakasurgen ti bad spirit wino dagiti gamot. Dagiti magkagutwa nga nababati ikabil mo ti ref. No awan ti ref yung ipares mo di ka rubaya. kaya Inigamak ulo. loading. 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 May awan signal dito. Nakapoy dito, nakapoy. Restart naman. Tong. Inigamak ulo. Nainangil-ngil. Connected. Naina. Yung yogan naman yung router. Inigamak ulo. Naina. Angkal! Ninigamak ka ulong! Igamak mo ulo ni ingay! Nataro sa maon. Animal ka. Masapol pa niya itutok tamay kanyang. Inigamak ulo. Ay Kasta. mahina. Inigamak ulo. Ay mabahina. Ay, ako rin, ako rin. Kaya, Apay di ka kikita na pinapispisan. pinapispisan. Ay. Ambag ka na. Ambot na ulpot ka. Maminsan pa kita ipalapal ka. Mansaw. Inigamak ulo muna na. Ay alayo ka pa. Ay Ako rin, ako rin. Kaya, Kapag na may bungaw. kapag na pinungaw. So, isa kami tingpalan. Awang mo makisakay na lang kami. Ipungula ka. Awa naman yung bagbaga. Kapag mo. Aging bungo mo. Dati lang kayo. Inigamak ulo muna na. Kasta. Ay alayo ka pa. Inigamak ulo. Ay mababa. Gusto pa. Yan ang namang pinusan. Ano kikitsan? Inya di ba pati ulo? Dito natin. Dito lang ka dulu. Inya ka no ikatong mga gabi na. Inya di ba pati ulo? Ulo laktang na nyamot 54 anyos kan agsa sa nga taon mo di ka pa'y amo parte ipagpagay. Apay niya ya. Ugay. Tanog ka no dayto kasano tagrarangot di ka taga-apan makaanawa nga tadato. Kaslamo kami na pagmulaga nga ukal. Takay na. Amo makadamot kaskaw mo. Inya ti babae ti ulo ni Uncle Florencio. Utak ka no alam. Muging na. Datoy muging. Ay so, Muging mo. Nagwamo hati nga lakay siguro. Hindi. Tatang mo medyo ano. Ikamak muging ay mababahina. Ikamak muging ay mababahina. Inigamak muging kunana. Ay alayo ka pa ay ayat. Walang problema. Ay mababanina. Nagmensi ka. Nagmaya nga man ang may kasi niya. Uray lang taldag na ulo. Inya, di ba patimugin mo? Ipapili na nalpas timuging ang babatimugin. Matay pa di mabalin alam nga sulod kung dati mata. Laka, agong. Agong. Kita ibabang mamasin. Ika nang gawin na mas. Hoy, nagimarte akong na rin, nagtundiris. Mayakot siya na guwapo. Uy, nagtundiris ni kalasip tiluro si ka. Ay, adi tata agong. Agong. Inigamak agong. Agong. Kure. Apa ya? Nag-ansal! Nagansot kayo naman ka. Nagkumisbo ka. Kapag ka nagpawi-awi. Naina nag-ansal ang tita punasan Mga ka tama. ng tissue. Mga ka ng Tissue tissue. man ta punasan. Punasan ta ukrado. Pradom. Punasan ta! Harap tali yung tissue. At ano, sige punasan ta. Wala pa na sandal. Madi na kayo kapapunas. O, di ba? Lang siya. Adi na agong. Inigamak agong. Agong matagong. Ako rin kasulit. Dati nag-ansal. Ano ba kayo nga papunasan? Dato'y agad sardinas. Medyo nang amo ba? Adi nila. Inigamak agong kunana. Ay alayo ka pa ay ayat. Inigamak agong.
gana? Florencio. Florencio, ora na Marcelo. Inya ti babat agong Uncle Florencio. Baba. Asawa na Bubu. Hindi na baba. Inegamak timid, ay mababahina. Inegamak timid, ay mababahina. Inegamak timid, kuna ay alay mo Nagarsagit ka kati ko na Uncle Florencio di kansyon Inegamak timid apamumutarugan kakasjay ni Al. At sa kay katawaan na paminsan pa kita ipusun ka nga isa no. Inegamak timid, kuna lang alay yung kapayayagin. Inegamak timid, ay mababahina. Inyati babati timid. Tengel. Tengel dah. Inegamak tengel, ay mababahina. Inegamak tengel, ay mababahina. Anak ko rin kasi. Paya! Apa na mubut ka lang? Apa na mo ikasjay ni Al? Apa na pinagkal mo ni ingay? Hamba nga na na medyo nagpengalas to kakatawaan da ka na eh. Inegamak tengel, kuna lang ay alay yung kapayayagin. Inegamak tengel, ay mababahina. Inyati babati tengel. Rusok. Rusok. Barukong. Wow. Barukong. Tumatulog. Tado rin Uncle, taladanong mo ti Barukong. Nakataduro! Barukong. Ne, natanon mo dati pagbibiyag ti Ubeng. Agpili ka Florencio, inya kaya mo, petrol yung gili, milo tire black. Jambak na. Buwan ka niya yaw. Yang mo kanya yun, ni tanawa mo tatanwang kang alugi. Ang kamang alugi dito yan. Kapag nag-iisip tamungay mo, Huwag ko siyempre na ubriyos. tatanggal. No may naggaman tabarukong mo, iso ti pa nagigamot Wow. ingay. No ni Ramas to, Ramasang Mal. Wen nga maluwata man taba kamay sina dati mo nga ikaw. Kasi mo lang ang kasano may gaman tabarukong mo. Basta. Basta. Inigamak barukong. Oy, very good ah. Ay mababahina. Inigamak barukong. Hanggang may sumong kita. Managpati ko ni ingay. Madalaga na nang agungag. Inigamak barukong. Sige nga ranasaw. Apay lalpas ang nakabitin-bitin na nasa kitipusong. Inigamak barukong. Ibig ka mo. Sige nga, tingnan ko niya. Sige. Inigamak barukong. Ako rin ka. Ang namuunay nga rinamas. Ang muna pus-pus ka tinyaw. Wal kasjay. Kasi yan na. Apay di ka pa nakaikom di susaw. Bakit gumot tayo? Gumot na Baka susok asaw. Sige. Inigamak barukong. ay mababahina. Inigamak barukong ay natayo ka pa ay Inigamak barukong. Dapat ibay-bayak mo. Invite ko kasi ko na eh. Sige. Inigamak barukong. Dua. Inigamak barukong. Sige pa. Inigamak Yugam. barukong. Inigamak barukong. Ay mababahina. Nangitirinang. Ang kasilata. Abang pay kanas kinyang mga katungtaw. Last. Inyapay. Adapay. Adapay. Sige, adapay. Inungwak parukong. Alay. Kaguray ka mga nakatungtaw. Kutao. Noong mo ka apurado. Nauntog mo sa karkarman animal ka. Sige. Inungwak parukong. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10.
ka na banglaw. Di ka masamala. Inya ti babae ti baruko. Chan, haan ka ni datoy. Dati niya pagsalakan tiningot. Ruso. Nakasana ruso. Ruso. Magkasano ang mangipon na ang suwaw. Rusok. Alay, kita ka rusok. Inya ti Tagalog ti rusok. Sigmura, kunana ni madam. Very good. Inya ngayon mo English na. Inyang English na madam, iti rusok. English ti rusok. Ano ka na na yung kay Buy at isuling ang buyaw. Oh. Inya ti English ti rusok, madam. Di damaw. Di damaw. Ti English ti tawag na datoy rusok. Wow. Iti Tagalog na sigmura. Wow. Iti English na indasan. Apa ka indasan? In the Father, in the Son, in the Holy Spirit. Iso nga ti English na ti rusok, indasan. Oh, ina English ti rusok ang kan. Ina English na data, ina English na. English. Amen. Amen data. Okay, open. Inya ti English ti rusok. Indasan. Isot ti sura yun yung module yuway. Desi na rusok. Inigama rusok ay mababahina. Inigama rusok ay mababahina. Inigama rusok kurana ay halayo kapay ay ayaten. Inigama rusok ay mababahina. Naglakat ti di sura sulay kas na angin lang alimabas. Saan ka nagtutong mga Ay, bata? mga pao. Inya ti babae ti rusok ng Florencio. Chan. Haan dato niya talikaw na niya dato. Puso. Kita amat na puso mo. Ha! Minamangalan mo rin kayo. Tugtol mo. Tugtol mo. Bika. Kaya! Kadagdaga! Apa yang kau tinggal liris puso ba? Mahina. Ako minatayan. Tumawa taman tirik. Tay tugtol ko yung puso na. Apa yang lain? Mapalabas makadomingo. Bunubunda ko yun. Ditatapusod ba? Puso. Tatangkan ay natin isang attitude. Ay natin pusod mo. Dato iti ka puso. Yo, apay ka pusod mo nagadumo na. Dato iruot-ruot buok ko na dati. Tawag na dito'y karong. Peta ka raw. Karugtong ng bulbol. Ay natin isang katitugan nga ramay mo. Katitugan. So, tagimara nagkakawong na kaslalaya. Katitugan nga ramay mo na. Ay na natin yung katitugan ay nakaslaramay mo ti grade 3. Sige lang ma. Ay awan pasit. Oh, anak daw daw. Animal kan, jak may malututan na may subo data. Ay naliyawan nagdawa daw ba't niya ba't yung tupeg. Aray, tata, iso ti pangkutikot mo. Kajay katitugan akal, iso ti duruduro mo di puso kuwaw. Amon ka kutikaw. Ang muna. Sinukot kutikutan. Pusod. Kutikutan mga kasi duro-duro. Inigama pusod. Ay mabahati ko na. Ay na. Inigama pusod. Ay mababay na. Inigama pusod. Bay-bay na na. Ay atay yung kapay. Ay ayat. Inigama pusod. Ay mababay. Manaktak ka mo, mapaano, nagaruyo ka. Kapay ngayon mo na. Nag-iban ka rin pa ng puputiko na akas dyan niya. Panay ka mga ng kutiko ka. Kapay hindi ka nakasawa, pinaglain ka magputiko. Panagarat ka sa kutiko. Putiko. Nya, ibabati kuting. Hindi ako mabati pusag. Hattog nga. Imbang mo hattog tatoy, makakikiam. Tatali, pusong. Pusong. Ay, natin pusong mo datoy. Ay, sus! Pusong! Ay, sus! May sadangan langan! Madami mo datoy, patultula. Ay na! Ay na, wampay bumukul mo. Wampay makay-ayot at kasangom. Ay, pusong! Ay, sus! May sadangan langan. Amang ko lang, makayayaw. Baka datiw mo na nga. Kalikod ka. Di ba yung Pusong. Inigamak pusong ay agal-along. Inigamak pusong ay agal-along. Inigamak
mampus ay mabate. Akan namot tapyugan ta tapos ka makadisbuak. Alay tapatayo kang ka. Kunang tapyungan na. Wow. Nakulting na lang dayay. Kulting lang dayay. Nagpasiiba na. Inya, di babati pusong. Babati pusong data. Inya titawag na dato eh. Puto Nanabatsit na buto, takul nga buto. Takul ba? Unapot kita man. Tata na makialaman. Sita takinigam. Kasta layak mo. Magurigang ka lang mo pa yung una. Pagkalat ay na, layat. Layak mo pa lang. Aguray! Makapakintok ka mo. Baka angel luksay, hindi ka babanay. Alay, tata. Layat pa lang anak, tara kung nautog na takarkarmam. Tata. Kasta. Inigama. Layak ko rin ka. Nakalayat, hindi ako na pa yung ilis. Kasta lang. Pag-inig ko tayo sa tungtungan. Inigama. Alay, layak. Kuyak di ko tatungkalak. Amo nga kagkuman. Ito nga. Lasa ako yun. Ng barangay. Lugi ang ana. Panasaw. Sige, layat. Sige, tegama. Layat pa lang. Inigama. Tegama. Ay di makatulog. Medyo kauto. Aguray ka! Naka-estinik. Nakakamumag kami na puto. Pastor! Inay ka mantinga. Ay, di makakalula. Inay ka mantinga. Kapisik. Papisik na pa sila. Pasulat pa lang mo. Ay, na makapal-al ka nga lakay. Ina na rin nang dikiningin dakol basay. Pasik mo. Posible makita ti posting viral ko dito. Alright, ayan, thank you so much. Palakpakan tayo man ni Uncle Florencio Apo kamay sa isura. Sakpay tayo nga lipason agay ka man pa kay YouTube video tayo dyan YouTube channel ni Suling kasta. Ayan, once again, thank you so much, Uncle Florencio. Itulod na ka kita. Tatay Uncle Florencio, sinuntuda ka ijay, tatay tulod na kamutlaan. Kunting katahimikan lang po pamadayaw kin Uncle Florencio ta itulod men. Dagiti makayat apo nga makipagtulod, ijay kailangan ko. Tata, Uncle Florencio, buray ka. Amin nga kailangan ipabalot ni kinyamwen. No may iliw ka kinyamay, ang patpataginok talagang. Ang kamagaladalya, kagabay ka nagpuputong kami. Tatay kaya mo nga pabanglo, pabalon men. At timidyas, ulos, tanong di kaklam men. May katapay ikargami nga barya di tabulsa, time bagla pamasahin nga dumanon kini San Pedro. Tayo, ijay ti kumuluwanan na tayo, di ti Buray pagkita ka, para may tanaw! Dato yun. Lisan nyo, tatakas na may saging. Tulog tayo ni Florencio. Anak to'y, aguray ka. Irwardan. Kasi jay senior citizen, isot yung muna kano, isot yung bunggoy na. Ala irwan tayo. Tagiti pamilya po, awat dito maltayaw kan agsupli-supli kadakas. Ay, Florencio! Untuk na di ka nalasatan, hindi. Ay, Florencio! Ay, sana di bangkay! Alright, thank you so much na dapat yung first set niningin. Ang kapag awit na dapat yung second set, may rumbar kami tumanan abot ang dama. Ang kay paigaw awit apo,
tipa iti suling daus pan kada kayo tatangarabi takas halo-halo. Umununag kumimimas, Rumabrabi po ipintas. Palakpakan tayo ng tiga sulay. Basta kiningin. Maraming salamat po. Magandang gabi.